guys, for today's video, magluluto tayo ng ginisang ampalaya. So, ayan, bumili ako ng ampalaya. Halagang 30 pesos lang yung tatlo na yan. Tatanggalin muna natin yung buto and then gagayat-gayatin na natin siya sa manipis. And then pagkatapos natin gayat-gayatin is lalagay na natin siya dun sa ating water na may asin. So, bababad natin siya para hindi masyadong mapait yung ating pinaka-ampalaya. Maglalagay din tayo ng dalawang kamatis. So, ayan, mapulang kamatis yung kailangan natin. And then, gagayatin din natin siya sa manipis. So, okay lang yung kasama yung ating buto kasi mas masarap may buto yung ating kamatis sa paggigisa. So, gagamit din tayo ng sibuyas. Yung sibuyas natin is 5 piso lang. Bali, dalawa yan, yung balat na. Siyempre, kailangan natin ng sibuyas at bawang sa paggigisa. Kailangan din natin ng isang itlog. Pwede rin namang dalawa. So, habang iniintay natin yung ampalaya, ibinaba natin. Bumili ako ng manok. Halagang 60 pesos lang yan. And itong Tasty Boy. Ayan, kung makikita niyo naman, 12 pesos lang siya. Ilalagay natin siya dito sa tasa dahil ibababad natin yung manok. So, syempre masarap may partner yung ating gulay. So, itong ating manok is lalagyan ko ng konting asin. So, lagyan nyo lang ng konting asin and halu-haluin nyo lang. Tapos, itong Tasty Boy is maglalagay lang ako ng konting water dito and then hahaluin natin. So, ayan, maglagay lang tayo. And lalagay nyo dyan or ibababad nyo dyan yung ating manok. Start na tayo mag-isa. Maglalagay lang ako ng konting mantika dito sa ating pinakakawali. And then, igigisa ko na rin yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Kapag durog niyo yung ating pinakakamatis, maglalagay na ako ng water dito. So, depende sa inyo kung gaano gusto niyo kadaming water. So, ako gusto ko mas madami dahil gusto ng anak ko maraming sabaw. So, ayan. Kapag kumulo na, ilagay niyo na rin yung ating ampalaya na binabad. Yung ampalaya nga pala, binabad ko siya sa water na may asin. Pero binabad ko ulit siya sa another na water. Tinapon ko na yung may asin tapos binabad ko ulit siya sa isang water lang. Water na wala ng asin. So, ayan. Pakuluan lang natin yung ating pinaka-ampalaya hanggang sa lumambot. And then, maglalagay na ako ng pampalasa yung ating pinaka-magic sarap at konting betchin lang. Pwede rin namang asin. So, ayan, lagyan lang natin. So, ayan guys, kumukulo na. Kapag napansin niyo yung ating ampalaya, yung ganito na siya, parang medyo nagiging transparent na siya. Hindi na siya sobrang green. So, pwede na yung ating ampalaya. Luto na yan. Pwede na nating ilagay yung ating binating itlog. So, ayan, isa lang yung pinakita ko sa inyo guys. Pero dalawa talaga nilagay ko kasi madami pala yung aking ampalaya. So, haluin lang natin. At papatayin ko na nga pala yung pinaka-apoy ng ating kawali para hindi mamuo yung itlog dito sa ating pinaka-ampalaya. So, ayan. Pinatay ko na rin siya. So, ayan, luto na yung ating ampalaya. Next, lutuin naman natin yung ating pinaka-manok na binabad natin sa Tasty Boy na nilagyan ko ng water. So, iprito lang natin siya.
So, ayun, tapos na yung ating ulam for today, ang ating ginisang ampalaya with matching pritong manok. So, ayan, nag-plating na ako with 1/2 rice. Kung nagustuhan mo tong aking video, don't forget to like, share, and subscribe. At kung may iba ka pang katanungan, just comment down below lamang. So, ayun lang. Thank you for watching and happy eating!